Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. It's 3 o'clock in the afternoon here in the Philippines. At uh, pakinggan natin itong mga pagpupulong ng ilang mga senador uh, tungkol nga dito sa nangyari sa governor ng Negros Oriental na inambush ito sa kanyang sariling bahay at namatay. Na itong mga itong si senator Bato de la Rosa at itong si senator Tulfo ay nag-speech nga tungkol dito In, uh, sa mga nangyayari ngayon sa Pilipinas na marami sa mga government officials ay ayan na nga inambush, pinatay na nag-aalarma ngayon sa kapulisan na uh, gawin ang lahat para uh, maiiwasan ito at maresolva itong mga issues na ito. Okay? Ipapakita ko ang video na 'yan, pero bago ang lahat, help me na i-like at i-share itong video guys para kakalat ito sa taong bayan na balita na ito. Okay? Sabay-sabay tayong mag-like and share sa Facebook at YouTube. Ready? 1 2 3 go. Thank you very much. And also guys, itong Donmar TV sa ating Facebook at YouTube, please consider na i-subscribe at i-follow para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? Sabay-sabay tayong mag-follow and subscribe. Ready? 1 2 3 go. Thank you very much. At itong Caveman Coffee, ito yung coffee na recommended ko, no? This is available sa Shopee, 22% off. Masarap, mabango yan guys, trust me. Bili na kayo. At itong ating uh, colorful t-shirt ng Donmar TV. Okay? Bili na kayo sa Shopee. Mura lang yan bilang suporta nyo sa Donmar TV. Okay? So, without further ado, i-play natin itong video ng pagpupulong uh, nga ng mga senador. no pakinggan natin ang uh, speech ni Senator Bato dela Rosa at uh, matinding speech ni Senator Tulfo tungkol dito sa nangyari sa Governor ng Negros Oriental okay play let's play the video to face I like Mr President next to co-sponsor the measure is Senator Bato dela Rosa I move that he be recognized Mr President Our distinguished colleague from uh, Mindanao the Republic of the Philippines Senator Bato dela Rosa Ronald Bato de la Rosa is recognized. Thank you, Mr. President. The life of a public servant is a life of great sacrifice. We in the government are mandated to serve our people. In pursuing this calling, we often have rough encounters with the forces of evil. Often we are reminded that we are only mere mortals. This past few months, we have all witnessed. The spate of killings and violence against some local officials and innocent private individuals. <clears throat> local executives who have faithfully served their constituents were either killed or seriously injured by merciless perpetrators whose motives were huts in the deepest recesses of hell. <clears throat> the impunity and brutality instilled horror, anxiety, and panic among our people. This poses an enormous challenge to our law enforcement authorities, particularly the Philippine National Police. Peace and order must be restored in our communities and ensure that the criminals behind these evil deeds be held accountable. I would like to extend my heartfelt condolences to the family of the late Governor Ruel Ragay Digamo of Negros. Oriental. Mr. President, during the last Congress, the good governor appeared before the Committee on Public Order and Dangerous Drugs and shed light on the series of killings in his province. Never have I thought that Governor Digamo himself would be a victim of the killings he has condemned. It is unimaginable, unacceptable, and heartbreaking that he would suffer the same tragic end in his home province that he faithfully and lovingly served he was optimistic and shared his campaign to improve the law and order situation in negros oriental uphill battle that he had to face i likewise grieve with the families of other local officials who have been victims of savagery and barbarity by the way, dito sa ating Don Mar TV channel, um, nakikiramay po tayo sa Negros Oriental, especially to the family of uh, Governor Ruel Digamo. Uh, na alam naman natin na maraming natutulong itong governor na ito, maraming tinutulungan yung mga mga magsasaka sa bukid at sa uh, yung may sakit, no? tinutulungan raw dito kay uh, Governor Ruel Digamo. Maraming nalulungkot dahil nga eh, uh, ang kanyang mga supporters, pati na rin yung mga taong uh, binigyan niya ng uh, tulong. no Nasasaktan rin, umiiyak. At uh, ayan na nga, uh, nakakalungkot ang pagkamatay dito kay Governor Ruel Digamo. So nakikiramay po tayo, condolence on the family. Words cannot express. The sadness and despair of their families and constituents. To the PNP and other law enforcement agencies, you are expected to rise above that above and take control of, of the situation, re law and order. Today, more than ever, your presence and concerted efforts in providing security to the community are urgently needed. Respond to this call and be true to your mission in upholding public safety and security for our people. Thank you, Mr. President. Mr. President, next to co sponsor the measure is our distinguished colleague from the great uh, province of Isabela and Davao, Senator Rafi Tulfo. I move that he be recognized, Mr. President. Our distinguished colleague from Isabela, Republic of the Philippines, Senator Rafi Tulfo, is recognized. Mr. President. Nung Sabado ng umaga, napanood ko po yung CCTV video na ipinasa po sa, sa, akin through the Senate chat, group chat. Mm -hmm. At ako po'y nagimbal. Short of saying, halos hindi po ako makahinga at hindi makapaniwala na hindi po aking mga balahibo dahil take pa sa nasa pelikula yung ginawa pong assault ng limang katao na may bitbit -bit ng mga high powered firearms walang kabog-abog nagpaputok pinaputukan lahat walang kabog-abog pinaputukan ang ilang mga bodyguards maging ang ilang mga sibilyan. ang tanong bakit ang lakas ng loob ng mga ito para gawin ang karumal na krimen na ang tanong ulit kung yun po ay nagawa sa isang tao sa isang opisyal ng gobyerno, pinakamataas pa man din na rango sa isang probinsya, governor to, so to speak, na guardado Ano pa kaya sa mga ordinary nating mama, mama mayan? Although ako po'y nagpapasalamat sa ating mga otoridad, PNP and military, dahil nahuli na po ang ilan sa mga suspects. At meron pa nga doon isa na namatay. However, meron pa rin pong pakukulang ating mga otoridad. Maybe sa intelligence. Ang pagkakalam ko po, matagal na nakatanggap ng death threat si Governor Ruel de Gamo. Now, kung siya po ay nakatanggap ng death threat, sana man lang ang ating mga otoridad, lalo ng mga kapulisan, gumawa ng paraan na para siya ay mabigyan ng maayos na proteksyon. Kitang-kita po doon sa video na walang police presence. Wala pong police visibility, wala pong police mobile car. Nakapasok po yung mga salarin, kumatok sa gate, isang maliit, maybe a bodyguard, ang umarap doon sa mga suspect at agad pinutukan. Mr. President, paulit-ulit na lang nangyari ito in the past few days. Sunod-sunod po ang pag-assassinate sa mga taong gobyerno sa mga may posisyon sa gobyerno. Well, alam po na mga kinukulan kung sino mga sospek. Ito nangyari ngayon kay Governor Degamo, alam na alam ng lahat. Pati siguro po yung pusang kalye, alam kung sinong sospek. Pero, bakit wala pa rin ginagawa ang otoridad? Proseso, sabi nila. Of course, we have to go to the process. Pero sana man lang, someone has to speak and to tell the truth. Sana, isa doon sa mga nahuling sospek, lumantad, at sabihin agad kung sino ang kanyang amo, kung sino ang mastermind. Nakakalungkot nga lang, Mr. President, nangyayari ito at mangyari pa muli. As long as as long as namamayagpag ang pera ng droga at ang pera ng sugal sapagkat sa mga perang yon nabibili ang marami sa ating mga otoridad. Nakakalungkot naman lang sabihin to Mr. President pero that is the truth. Kaisa po ako sa lahat na para hanapan ng solusyon matigil ang karasang ganito. Maraming salamat, Mr. President. Maraming salamat, you know, Grabe ang speech ni Rafi Tulfo, guys. No? Uh, makikita ko talaga sa kanyang mukha na talagang galit na galit dito sa mga uh, nangyayari ngayon sa Pilipinas no? kawawa naman yung mga government officials natin protektahan natin ang ating mga government officials okay? so uh, ano ang makokomentaryo ninyo tungkol niyo uh, tungkol dito? Sa sinabi ni uh, uh, Senator Bato Dela Rosa at itong si Senator Tulfo tungkol dito sa pangyayari ngayon, no? Uh, sabi ng kapulisan isolated cases ang mga nangyari sa iba't ibang uh, parte ng uh, bansa ng Pilipinas, no? Ang pagkamatay ng mga ilan sa ating mga politiko. Ngayon naman governor na ang namatay dyan sa Negros Oriental. Grabe. So, ang panawagan ni Senator Tulfo sa mga kapulisan, sa mga uh, government official in charge na talagang tutukan ito at gawin ang lahat ng uh, uh, lahat ng power, lahat ng uh, kakayanan na mapabilis itong kaso na ito at maiiwasan na ang ganitong mga pangyayari. Okay? Mag-comment kayo, mag-react kayo, ano ang masasabi niyo tungkol sa pahayag ng mga ilang senador? At uh, give your comment, give your suggestions, hat babasahin natin yan lahat. Okay? So guys, hanggang dito na itong video na ito. Help me na i-like at i-share itong video natin sa Facebook at sa YouTube para guys, kakalat ito sa taong bayan. And also guys, please consider na i-subscribe, i-follow itong Mar TV para lagi kayong updated sa mga balita na kagaya nito. Okay? So guys, hanggang dito na lang itong video na ito. Have a great day and God bless sa inyong lahat.